lugaw. Anong lasa ng Oo, lugaw? tanong niyo na po yung mga Sarap talaga. May anong sahog? Oo. Sinasugan niya. Ha? Ganda ng mga... Ano sila pangalan niyo, ma'am? Ano pangalan niyo? po yung lugaw. Wala kayong nasa TikTok, ma'am. Oo. Hala, una nag-tiktok ko. Oo. Gumagano ba naman? Nakapuso pa naman ako sa'yo, ma'am. Tapos di ka lang nag-heart sa akin. Hello po sa kay Jomar. Kuya Odin ko ito mo sa vlog. Hi, vlog. Hello po sa inyo lahat. Hi sir, good morning. Welcome po sa club namin. Batang Ganda Riders Club. Ano pong pangalan niyo? Erjen Luis po. Anong masasabi niyo about dito sa charity? First time yata. Opo, first time ko po. Maganda po. Marami kang Maraming makikita ano. lagi doon. Maraming makikita. Club doon. Shoutout nga pala dyan sa mga BLRC. Papugi, dyan o, Pugi, dyan to, Pugi, dyan. Papugi. Yung lugaw. Oo nga, nagantay ako sa lugaw. Saan bang lugaw ngayon? Maya ko, Ah.
sisigaw ang pangalan mo. Iisang na lang panaginip